Na another batch sa cupcakes nato kay daghan ra kaayo ato ang dough ug icing, pero wala na tay raspberry. So wala na raspberry, kanina lang pure na lang ang ani kay basin magud na daot. We're not sure if ibutang nimo sa ref basin mugahi, so amo na lang himuon kaon na magyapon siya. So ang katong ganina nagihimo kay medyo nakulangan og dough, wala siya ni apaw. Last time nasubrahan gabi suwak-suwak, karon po nakulangan. So na practice ko kay ang mga tao dinhi halos yun sa tanan na meet na mo ni sa Germany kabalo mo bake. Murag wala pa ko na meet dinhi na dili kabalo mag-bake. Murag kuan na nila hobby. Di po sila magnegosyo. Sa Pilipinas pa ni kabalo na ka mag-bake. Negosyo din ka. Dili hobby lang, kung may events, mga occasion, mga birthday, di sila hilig magpalit og kuan, mga cakes sa pastry. Sila na mismo mag-bake sa ilang mga birthday cakes or anniversary. Like sa birthday ni Nadia, nag-bake with me. Syempre, with the help of our friend, Carmen. Hello, Carmen. If you're watching this, all credits to you. Kaya ikaw nag-help sa amo. Wala si Carmen karon. Wala na ko yung raspberry. Okay. So, ang hemberin is German for raspberry. So, familiar ka sa raspberry bro sa mga baby. O, din siya. Pero dili ko sure nga nung gitawag siya raspberry bro. So, suksukan na nato o ingani uban. Isa-isa na lang. Sa isa kay kurot na yung ganahan na bang baby boss anin kaon. Hey, help daw ang baby boss mo, help na last na lang ano na siya. Preheat mo. Yan pala kita. Okay. So, na ito ang second batch of cupcakes. So, nag-special request na mag-kitchen tour daw ko. Hello! Hello! Sige, so this is our kitchen, guys. Our common kitchen here in our flat. So, ano siya? Medyo
medyo gubot. Karon kay lami ka pang limpyo. Mo niya mong gasanan. And daming dishwasher, syempre. Social, dishwasher, diha, butang ni mong mga cups, mga mugs, tapos bowl, plato, plato. Syempre, pun-on mo sa before ni mo i-on para to conserve energy. Butang lang ni mong sabon din tapos i-close ni mo. Dayon, i-on na ni mo ni. So, close na rin mo. So, ma-on na din siya. So, life is easier in dishwasher. And, if gusto mo kuan, kay bisan ako, gusto ko ingani ako ang sa akong kusina if nanakoy balay sunod. Favorite na ko nga part sa mong kitchen, guys, kay ang unsa kahipos ang basura. So, this one, segregated po ang basura din sa Germany. Grabe sila ka-strict pag-abot sa garbage. So, food waste, then other items, if murag na butangan na siya kuan waste sa food. So, other items na siya dire. So, kani ang food waste. Dayon, na rin mga compartment sa sulod. Close na mo, di ba? Limpyo kayo. Dahil nagamay din niyo mga cleaning material sa kitchen. Tapos mga cabinets na mga pagkanan. Diri, pwede mga naka-organize din mo ng mga stuff. Here, diba? Di na ka mag-kuot ato dito asa na itong mga ipang suksok ni mga butang. So, yung murang-birahon, tada! So, na siya. Ready na. Ibalik ko na mo. And close. Here. Same ra. Mga kuan po mga utensils. Kani pang baking. Mga forms. So, na second batch of our cupcakes na tag-isa-isa na lang ang raspberry. Careful itong kay nito. Niburot na siya. Mas perfect pa nito na ahon kaysa ganina. Kanina kinapagod, guys. Dugay na mo nakuha. Pero kanita isa-isa na lang hinoon ka raspberry. So ambot unsay kalainan sa ilang lami. Kung kasi mas lami. So putangan ko ta guys. Dili be sure sa akong paggamit ani, guys. Kay nagtulo-tulo man. So ako na lang ipunan din. Kinalan magamit na ako na tanan. Frosting. Okay. Sayang, na may gamitan natin. Tama ba na? Last time, sa birthday ni Nadia, nag-improvise ng making ani. Kaning-kani. Sita mo gani? Pang frosting churba. Papel lang nga mong ilukot. So karon nagpalit na ni. Say hi to the subscribers. Hi, hello. Sige na, mag-hello na. Para mag-like na sila. Please like, guys, and subscribe and comment down below kung say mga tips ninyo for baking.
cupcakes or cakes. Oop! Oop! Huwag daw baby mag-sprinkle sa mga hearts. Hoy! Tag-iser ba na ha? Sugar na. Ano? Hoy no, sugar is not good for the baby. Even for the adults. Oh, hello sa hello. Hello! Hello! Bake me. Muit naman ang baby o cupcakes. Kay 1 year old naman ang baby. Pwede naman siya sugar. Before 1 year old, wala siya sugar. Ay, labay niya mo sa paper. Uy, very good. Labay niya sa paper. Oh, dili na mag-open. Oo, money paper na basura. Oh, paper. Gilabay sa baby dito sa paper. Okay, balik na ko ang segregation din he. Op. Oh, food waste, other items. Uy, ang baby. Op, naipit. Naipit ka? So, sa mga nagpatukod og balay din ha, many ideas, some ideas for your kitchen. Okay, induction, naanay exhaust fan. Dayon, naka-built-in na ang mga cabinets for kani, mga cellophane. Oy, tanaw ang baby. Oh. Close. Another cabinet for mga kaldero. Ang baby kay ganahan man siya makukab-ukab din sa mga kaldero. Close na. Diba? Hipos ra guys ang mga kagamitan dili pareha sa ato na nagbitay-bitay ang mga kaldero, mga kalaha. Ganahan na siya magukab-ukab. Tapos another cabinet pwede for Tupperwares. Ana siya. Dayon sa taas mga spices, ingredients. Tapos mga utensils, kutsarita, spoon and fork. Namungkag ng baby boss. Tanawa, namungkag. Maayo. Dinhi sa pikas. Mga ladles, luwag, social sa ladles. So, hipos siya. Hipos. Dinhi, medyo gubot. Kay kaning mga bottles mga dinhi, pwede ni siya i-recycle. Pwede ni siya ni mo mabaligya. Munang nakay makita nga mga vlog uban. So, kadto, kanang mga bottles, guys, pwede ni siya ni mo ma-recycle. Kani. Kung nakay mga makita nga mga vlogs nga manguhag bottle sa basurahan, muna sila. Kaya na ay may mga murag nakabutang na label sa bottle na for recycle. Tapos, pwede ni mo siya ibaligya. So, muna siya nga nara siya sa taas. Other kitchen ideas is to have an overhead cabinets like this one. So, I call it the folding door cabinet. Look, I'll show you. No? Okay, if you open this one, fold ang door. Talagang door. Para di ka mabunggo, no? Diba? Ano siya? So, there are 3 layers. Organized gihapon ng mga things. Mugs, cups, and plates, wine glass. Kay strict sila din guys sa mga wine glass and glass for water. No? Later na ito na i-discuss. And
So, you can't see the refrigerator, right? Pero, nanamoy idea kay asa dapit. Pero, iingon niya ko na ko asa. Tada! So, this is the refrigerator. Murag po siya cabinet, no? So, secret refrigerator. Oh, diba? Pero, dili na amo tanan things din ha. Kay share man ni. And here is the, bali ilahang ref diri. Ang ubos ang freezer. Mani siya ang freezer. Ato kay, di ba, sa taas ang freezer. So, dinhi ubos ang freezer. And, of course, the microwave and the oven. And another overhead cabinet for the mugs. So, organized gihapon ng mga stuff. And here, another cabinet. So, that's it for our kitchen ideas. Narapon na siya, guys. Narapon na. Pa siya na maglimpyo, guys. Nilhig po siya, nilhig. Op. Oh. Walis ting-ting. Ningana ray lang silhig din, So, kato siya among mga kitchen ideas. So, at least na mo idea. Nindot na siya pod nga idea, ganahan pod ko. So, we magkuhaon na namo, guys, ang among cupcakes na gikan sa refrigerator. Okay, muffins. Okay. So, moni siya. Ang akong cupcake. First time na nag-bake ko cupcake si Mama. Na raspberry and top. And, layo na kayo siya sa picture. Pero, okay na. Sige, tilawan na to. Okay? Tilawan ng mga cupcakes. Cheers! Proust! Proust! Baby? Diba? Kirang icing. Uy! Bit. Kirang icing? Ganahan ko ano pagod-pagod. Kaning first batch kaya? Pagod-pagod. Pagod. So, medyo crispy siya. Pero, damihan ko. Ganahan ko ano pagod-pagod eh. Dami siya, in fairness. Way bias, kaya ako nagluto. Ikaw, Papa. Dami. Ito na. Ang baby? Walang baby? Ang bebe. Naman. Okay? Tara, okay? Okay. Align. Nakakalit sa video. Dami siya. I'm so proud of myself. Oh! And that's it for today's video. I hope, guys, nalamian mo sa kuang debate. Bisan hindi ko makatilaw, pero punta malamian din mo. So, don't forget to like and share the video and subscribe to our channel. And comment down below pod if you have additional tips also sa mga expert na dinha nga mga gabi para makalearn pa ko more. Kaya I will definitely try another one and mag-bake pa more and more. I hope you enjoyed the video and don't forget to like and subscribe and hit that bell button to get notified for our next